Hi guys, ang iluluto natin for today ay beef and liver caldereta a la juicy. Ilagay ang asin, bawang, sibuyas, at 1 liter of water. Pakuluan hanggang sa lumambot sa loob ng 1 oras. Ngayon naman, ipirito muna natin ang carrots and potatoes. Pag half cook na, iset aside na natin. Ngayon naman, simulan na natin ang paggigisa. Bawang, sibuyas, ilagay na rin natin ang kamatis, patis, at beef liver. Lagyan ng 2 cups of water. Ilagay na din ang tomato paste. Haluin at palambutin. Isunod na ang sili, dahon ng laurel. Ilagay na natin ang pinalambutang baka. Ihulog na ang gulay. Green olives, pepper, at ilagay na rin ang coconut milk. Pakuluin hanggang sa maluto ang gata. Magdagdag ng pepper at asin kung kinakailangan. Ayan, luto na ang beef and liver caldereta a la juicy. Kung nagustuhan nyo ang video kong ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching!